Korean romantic comedy drama of all time. Charot! Paulit-ulit, charot! Hi guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. Anyong hasiyo! Ang laban na to. Charot! So guys, pasensya na kayo sa mga duk-duk-duk-duk na mga background sa vlog na ito dahil may nagduk-duk-duk-duk dito sa aming bahay. Guys, so today's video guys, I'll be sharing with you all my top 10 Korean romantic drama of all time. Charot! Sa mga hindi pa alam dyan, ay fan ako. Isa akong K-pop fan. K-drama fan. Dahil palagi akong nanonood ng K-drama. At ito ang dahilan sa mga isang sakong eye bags ko every night after work. So, pag walang premiere, manonood ako ng K-drama. So, guys, wala akong content kaya I will sharing with you na lang my top 10 Korean romantic comedy drama. Without further ado, burag nag-host. Guys, i-share ko sa inyo kani in no particular order kay hindi ko talaga siya pwede i-number 1. Wala, nakainis talaga ang manok. Grabe ning manok ba yun? So, wala akong number 1, hindi siya pwede number 1 dahil paulit-ulit yun naman, hindi naman pwede siya i-number 1 dahil ang dami kong, basta, mga hanash. So guys, sa top 10 list ko, sa Strong Woman Do Bong Soon. Strong woman, pero hindi siya number 1. Pero, lahat naman yata gusto itong drama na to dahil napaka-entertaining naman talaga at nakakatawa at napakakilig. Dahil si Park Young-sik at si Park Bo-young yung bida dito. At alam mo yung scene kung saan kilig na kilig si Park Young-sik noong tinetext siya ni Park Bo-young ng Min. Na-imagine ko, diba? Ma-imagine nyo kung saan kilig-kilig na tayo sa mga scene na to. Pasensya na kayo basta yung mga nakarelate lang sa akin. So next is, hindi ko siya i-explain pa isa't isa, guys, ha? Basta yun lang yung mga list ko. So, bahala na kayo kung i-search nyo sa Google, kung ang mga plot at mga istorya nito. Basta yun. Number 1, hindi number 1. Basta, in no particular. Sabi ko nga, paulit-ulit. So, next is, weightlifting fairy kimbok shoes. So, napakagaling storya din ito, guys. At napakakilig si Lee Seok-young at si Nam Jo-hyuk. Oh my God, si Nam Jo-hyuk. So, gwapo talaga niya. Gravity. As in, char. So, guys, panoorin nyo ang weightlifting kung saan yung memorable scene ay doong yung nagsiselo si Lee Seok-young, si Bokju, nang nagsiselo siya na dinatdan niya doon sa restaurant. I'm gonna kill you! Like that. So guys, panoorin nyo guys. Iwan ko kung pwede ma-post dito yung baka maano tayo ni Whitey. Basta mag-vlogay na ako ng picture dito. So, bahala na kayo mag-churva-churva doon. So, next in my list is
Next in my list is the ears, guys. Oh my God, my Oppa Leminho and Parsian eh. So guys, yun talaga nung mga college days pa ba yun? Yung the ears, grabe, paulit-ulit ko talaga minanood guys, kaya napakasarap. Memorable scene ko doon ay yung nalaman ni Lee Min-ho na nandun para nakatira si Park Shin-hye sa kanyang mansion. So, napakakilig nito guys. And, mga bigatin ang mga cast. So, hindi ko na lang sasabihin kaya hindi ko naman marunong mag-pronounce sa mga kuan-kuan. Ito talaga yung fan ka pero hindi alam yung mga, paano i-pronounce yung mga pangalan nila. So, Ani. Next in my list is Secret Garden, guys. My God, my love, my ever love. Yun Bin. Oh my God. My love. So, ito talaga, guys. Year, ano pa to eh? Wait sa. So, year mga 2010 to 2011 pa siya, guys. So, it's been 10 years na. Pero, guys, panoorin nyo pa rin dahil napakaganda nitong story na to at napakatawa dahil nag-exchange ang kanilang personality. Si Yunbin naging babae, basta may something doon na mga, hindi ko na pa, kasi baka mahaba na, basta Secret Garden, guys, panoorin nyo. At dahil sa pagkakahumaling ko doon, yung picture nila, dalawa ni Yunbin at ni Ha Ji-won, ay nilagay ko yung mukha ko doon sa mukha ni Ha Ji-won. Ito, ipakita ko sa inyo yan. Ini-edit ko. No. Ang talaga ko. So, ini-edit ko, tingnan nyo. So, yan talaga. Kasi yun ako, guys. So, number 4, guys, in no particular order. Number 5 na pala. Strong Woman Dabong Soon with Lifting Fairy Kim Book Shoe, The Ears, Secret Garden, and then number 5, It's Okay, That's Love. So, guys, ang gwapo talaga ni Juin Jung. Paano ba i-pronounce tong pangalan niya? It's okay, guys. Grabe, ang story na to ay napakaganda. Lalo na sa mental health. Dahil nagtalakay ito sa about mental issues at maraming makaka-relate at napakagandang storya na to, guys. Nakakaiyak dahil psychiatric doctor si Gong Eugene at si Join Song. Guwapo kaya napaka-weakness ko pa talaga yung mga matataas na lalaki, guys. Kahit lanky, basta tall, ay sus, ginoo ko. Basta mga matataas, lahat ng mga matataas, char! Lahat ng mga matataas. Shout out sa gagaba sa ako ang background, oy, makainis man, oy. Next is the latest Crash Landing on You, of course. Ay, buisit ang manok. So, Crash Landing on You, guys, ay lahat naman yata ay favorite itong K-drama na to dahil napaka-trending nito, guys. At marami pa ang mga wait lang. So, trending ito dahil lalo pat naging real couple si Son Ye-jin o si Yunbin, di ba? Napakakilig. So, Crash Landing on You, guys. Please watch that one. So, next, guys, is Touch Your Heart. Guys, panoorin nyo ang Touch Your Heart dahil napaka-cute na story na to. Si Yoon Na at si Lee Dong-wook, napaka-gwapo din, guys. My God. Nakakilig dito at nakakatawa dahil romantic comedy ito, guys. Please don't forget to watch Touch Your Heart. Guys, next on my top 10 list is The Spies Who Love Me. Hindi to masyadong na trending, guys, pero nakita ko ang trailer at pinanood ko to sa Kiss Asian. Guys, grabe ang ganda. Pero hindi siya ganong dahil yung ibang plot siya kasi nga mag-asawa na yung mga cast. Pero ganda nito, guys. When it comes to actions, trailer, napakaganda dito, guys. Panoorin nyo ang The Spies Who Love Me dahil napakaganda yun na. At of course,
Gusto ko si Eric Moon. Ang gwapo din niya. Charot. Ha? So, dali kay ko kiligon, guys. So, don't forget, guys, the spies who love me. And the last two is... Next is What's Wrong with Secretary Kim. So, pinanood ko to, guys. Nung una, hindi ako masyadong bet. Kasi nga, hindi ako masyadong yung babae. Pero, pinanood ko dahil napakagwapo ni Park Soo-joon. Ayan, napagwapo niya. Charot. Panoorin nyo guys dahil napakaganda about office romance at nakakatawa itong movie na to, itong drama na to. So, panoorin nyo guys. Napansin nyo, lahat lang mga top 10 ko ay for romantic comedy dahil hindi ko gusto ang lahat. Hindi ko gusto yung mga ibang genre guys. Gusto ko napaka-cliche lang na story at napaka-light. Dahil hindi ko gusto mag-invest ng emotion. Charot. Dahil ang hirap kong mag-move on. Charot. Hindi ako nanonood ng mga tragic stories at yung mga not happy ending kay mag-uol akong heart. Charot. So guys, next on my list is the last one is Boys Over Flowers. So, of course, hindi natin makakalimutan ang F4. Napakagwapo na to. Basta yung background, iwan ko kung mapa-sounds ko dahil baka ma-CPR tayo. So, Boys Over Flowers. Si Go Jandi, hindi ko talaga makakalimutan. Napakagandang storya to, guys. So, baka hindi ko napahibain dahil napaka-boring na tong video na to. So, basta guys, don't forget my top 10 list. Strong Woman Jo Woong Soon with Lifting, Fairy Kim Bok Choo, The Air, Secret Garden, It's Okay, That's Love, Crash Landing on You, Touch My Heart, The Spies Who Love Me, and What's Wrong with Secretary Kim, and last is Boys Over Flowers. Actually, madami pa akong mga top 20 or basta lahat. Dahil madami akong favorite, pero ito lang yung mga nangunguna yata sa listahan. Pero meron pa yata nakalimutan ako, basta yun lang muna guys. So, that's all my guys for today. My top 10 Korean romantic drama of all time dahil hindi siya pang 2020 lang dahil yung iba na noon pang mga nakaraang dekada. So guys, pasagpapasensyahan nyo na ang maingay kong background. May nagdukdok, may naggabas, may manok, ug uban pang mga kahimanan sa pandagat. So that's all guys. Kamsahamnida. Kumawo. Annyeonghaseyo. Don't forget that 사랑해, 사랑합니다, 사랑한두. So guys, thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan, sa kabukiran, sa kaki-drama at whatever o iba pang mga kahangalan. So, that's all. Thank you. Kamsahamnida. Annyeonghaseyo. Char. Bye for now. See you on the next vlog. Stay safe. Take care, everyone. 君の虜になってしまえばきっと